Hi guys, it's me again, Raymond Lopez. Natandaan nyo ba yung mga inampun kong apat na pusa? Malalaki na sila ngayon. Bili natin sila ng makakain at kanilang inumin. So guys, puntaan natin mga pusa. Dito sila. Well, dahil tayo ay hikain, uh, nilabas ko na yung mga pusa mula sa aking kwarto at nandito na sila sa likod bahay. Every morning ito yung routine ko. Gigising ako ng maaga para mapakain ang aking mga pusa. Importante din yung space nila at makapaglaro din sila at makalabas sa kulungan. Sayang-sayang mga yan pag magbubukas ng kulungan nila dahil makakapaglaro na sila. Kahit noong nasa kwarto pa tong apat na pusa na to, ang pinakamalambing talaga sa kanilang apat ay itong si Orange. Bilis-bilis nilang lumaki kaya nakakatuwa rin silang pakainin kasi hindi sila madumi sa kulungan nila. Actually, tiyagaan lang talaga magalaga ng pusa. Minsan nga iniisip ng iba na dagdag gastos pa ito dahil sa kanilang mga pagkain at tinumin. Well, cat lover kasi tayo eh. Maawin tayo sa mga hayop and especially sa mga pusa aminin man natin at sa hindi, talagang nakakatanggal sila ng stress tuwing uuwi tayo o bago tayo umalis sa trabaho. Yung kakitan nila, kakulitan nila, yun yung parang nagpapangiti sa'yo sa simula at pagkatapos ng araw. Marami akong kaibigan dito sa Saudi na talagang kasama sa budget nila yung mga pagkain ng pusa at maging ang litter. Ito yung mga buhangin na dinudumihanan ng mga pusa. Binibili rin ito guys. Kaya pag naglilinis ako ng dumi nila, hindi na lang ako humihinga. <laughs> kasi baka hikain ako. Papalitan mo yung liter ng panibago para hindi mangamoy yung kulungan. Habang naglilinis nga ako, biglang may dumating na pusa. Ito yung tinatawag na stray cat or walang nagmamayari sa kanila. Kaya pag may dumaang pusa na to, pinapakain ko na lang din kasi kawawa naman sila. Well, wala talagang makakapigil sa isang bagay. Kapag gusto mo yung ginagawa mo at doon ka masaya, napakaraming pusa sa Saudi na nasa lansangan lang nakatira at yung ibang pusa namamasura talaga para makakain lang kaya pag may chance na tumulong tayo sa mga pusang ito bigyan natin sila ng maiinom at pagkain for sure uh, bibigyan tayo ng gantimpala ni Ala o ng Diyos. Minsan naisip ko, yung tao kasi makakahingi ng tulong eh pag nangangailangan sa kapwa niya tao. Pero yung hayop na ng tulong sa tao, parang mahirap nilang i-explain na kailangan nila ng maiinom. Kaya pag may chance na tulungan natin ng iba, tulungan din natin yung mga hayop sa paligid natin. Sure ako na ang unang-unang ngingiti ay ang sa taas. Dahil kung marunong tayo magmahal sa mga hayop, mahal din natin yung ating kapwa. Nakakalungkot lang na iisipin mo na mag-aalaga ka pero darating yung panahon na mawawalay din sila sa atin. And maaaring isa rin tayo sa iiwan sa kanila. At di natin sila madadala sa kung nasan man tayo o hanggang sa pag-uwi ng Pilipinas. Kaya sa mga kabayan kong nagbibigay ng pagmamahal sa mga pusang ito, saludo ko sa inyo. At naway, pagpalain tayo ng may kapal. Ako ah, pumili si Raymond Lopez. Thank you very much for watching and have a nice day!